Hi mga kabarangay, bali ngayon unboxing tayo ng Hinebra Cup. Actually parang hindi unboxing kasi walang plastic. Ganyan ko lang siya nakuha kanina sa Pure Gold Cubao. Ganyan siya. So papakita ko lang sa inyo yung cup. Meron siyang sticker ng Never Say Die ng Hinebra 2021. Tapos pag chinek nyo yung dito, One Hinebra Nation. Tapos yung likuran, okay lang siya. Medyo may mga himulmul. Common lang kasi 150 pesos lang yung binayad ko. 150, 100. Ito, wala. Logo ko lang. Idol ko lang yan si Tenorio. So, kasama siya sa nakuha ko. Actually, mga yung jersey rin nila. XL namin nakalagay. Kasi yung dati, pangit Pero hindi naman yun yung topic. Ito. Diba? Pag tinaray nyo, kahit ako sa inyo, ganyan ang tsura ng One Hinebra Nation Cup natin. Stylish naman siya. May pagmamalaki mo. So, remember, pag pumunta kayo, last na kinuha ko to sa Pure Gold Cubao, dala lang kayo ng 6 na piraso ng seal. FYI guys, pwede pala yung 6 na tansya ng bilog. Kala ko nga hindi pwede, pero pwede siya. So, thank you for watching. Please like and subscribe my channel. Thank you mga kabarangay.